today, lalagyan natin ng konting bread ang ating coffee. Gagawa tayo ng Vietnamese egg coffee. So kung napanood niyo po ang aking Vietnam vlog, first time ko rin po nakatikim ng kanilang egg coffee. So we're going to make our own egg, which is made from egg yolks, condensed milk, sugar, at ang coffee natin. Para sa ating eggs mixture, kailangan natin ng egg yolk. Dun sa mga nagtatanong kung paano mag-pasteurize ng eggs, meron po akong video na ginawa, nasa description down below. Pinapasteurize po natin ang ating eggs para ma-prevent po ang salmonella. Kailangan din natin ng condensed milk, ang ating sugar. Pwede rin po kayo gumamit ng ang ating normal sugar or white sugar, brown sugar, pwede rin. Lalagyan natin siya ng konting vanilla extract. And ang ating coffee na nagbo-brew na ngayon. So habang nagbo-brew siya, gagawin na natin itong ating eggs mixture. So first, lalagyan natin ang ating egg yolks. And then a teaspoon of sugar. I-blend natin siya. Lalagyan natin siya ng 2 spoons or teaspoons ating condensed milk. So, mimix natin siya kasi maging creamy siya. So, ito na yung ating brewed coffee, yung ating egg. Buwan natin siya ngayon. Lagyan natin siya ng konti. Yes. Like that. Sinigalayer siya. Lalagyan ng konting coffee pa. So ito na guys. Ito ang ating version ng ating Vietnamese egg coffee. Try natin ha. Siya, very creamy. So perfect siya pang-upgrade sa ating mga coffee sa umaga. Hindi puro coffee na lang, coffee mate. Ano yan? Try natin na i-mix. So guys, dito na po nagtatapos ang aking video. Sana po ay meron kayong natutunan at nag-enjoy kayo. Comment down below, baka meron kayong mga suggestions para ma-improve ang aking Vietnamese egg coffee. Don't forget to hit like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much.